Ikaw. Ay lang ng 400. Sa mga 300 kape lang. Ikaw ba? Sa Malay of 3 ba? 360. Steak fry atau nila. Steak pwede ito parang steak siya. Sana siya well done, rare and sana hindi na tayo medium well or rare no? Well done. Ilaw naman right? Well done. Well done. Jadi ya. Well done. Oh. Ganda, well done. Tiga. This one. Yes. Ikaw ba? Kung may medium medium. Kung may medium medium ka rin nakita. Ayan, medium medium. Well done. Yan. Kaya, well done. Well done. Well done. Well done nga pa eh. Isa mo dyan. So, tomatil sauce. Mana?
Tawaan ang tanay mga... Live na.
kuan na. Ang bisor na sa mua, si kuan, si Nakula. Kasi mga kaon. Parang siya. Ubos lahat. Ayan. Grabe, lakas kumain ng mga tao to. Sa kaunan. Niya.一千素， 1469没有素白鹅吗？啊，不用不的。行啦，唱115好了。哇，我没有见的。有没有钱？那你就老板，老板啊，老板都不理你啊。 Iyamanin naman tong kaibigan natin, no? Yung guys, ngayon, 2,120. May shout out lang sa ating sponsor. Busog ba kayo? Yes, okay,